Hello mga kachika! So for today's video, magluluto po tayo ng whole chicken cordon bleu. Yes, isang buong manok po na cordon bleu. Kasi kadalasan na nakikita natin pag sinabi natin cordon bleu is yung chicken breast lang, tapos i-roll mo lang siya ng ganon, ng saktong size, then yun na yun. Pero this time, gagamit po tayo ng, ang gagamitin po natin is yung isang buong manok. So ayan, dahil wala tayong stock sa ref para gumawa ng sariling cordon bleu natin, bumili na lang po ako online. Which is, dito lang naman sa paligid, dito sa bahay, sa mga kapitbahay ko, kasi may mga online seller din dito. So, support lang tayo sa mga kapwa ko online seller. Support lang tayo ng mga ano natin. Bili-bili tayo ng mga paninda ng isa't isa, ganon. So, ayan, pakita ko lang sa inyo. Itong chicken cordon bleu na to is 800 grams. So, as you can see, marinated na siya with herbs. At talaga namang hindi ko pa binubuksan yung pack niya, is mabango na. Ayan. Nabili ko siya sa halagang 270 pesos. So, yung gagawin ko muna dito is i-steam ko siya. Kasi wala po akong broiler, wala akong turbo, wala akong oven. Meron man akong oven dito, maliit, hindi kasya yung manok. So, ayan, na-extra ko lang din yung aking nabili online na lumpiang sariwa para mamaya habang naghihintay tayo ng maluto ang ating cordon bleu, may papapakin tayo. So, ayan, pakita ko lang din. 100 pesos siya. Syempre, sa akin ding butihing kapitbahay na online seller din, diba? Sa kanya ko rin yan binili. 100 pesos, 3 piraso na. Then, yung habol ko lang talaga dito is yung sauce. Sana masarap. Kasi first time ko bumili sa kanya ng lumpiang sariwa. Sariwa pala. Parang lumpiang Shanghai yung nabanggit ko kanina. So, ayan. Sukatin muna natin yung chicken para sa foil, aluminum foil, para sakto lang yung magamit nating foil. Sakto lang yung sukat. So, ayan nga. Nagkat ako ng 2 pirasong aluminum foil na magkakasya pambalot dun sa chicken natin. So, ayan. O, diba? Tingnan nyo. Napakadaming herbs. Yung marinate niya, andyan pa. Halatang masarap. Ang bango niya, promise. Kahit di ko pa nabubuksan. Kakakuha ko lang nito sa freezer, ha. Kaya, pansin nyo, sobrang tigas niya pa. Pa siya, matigas pa. Kasi, kakakuha ko lang din. So, ayan, buksan natin. Grabe sa herbs, ang dami. Hindi tinipid. So, ayan, ready lang natin yung pambalot. So, ayan. Make sure na yung sa pagbalot natin, balot na balot siya kasi ang gagawin ko kasi dito mamaya, so i-steam ko, diba? So make sure na balot siya, na walang magli-leak kasi sayang din yung marinate niya kasi ayan nasa labas, tingnan nyo naman sa pakete, meron pa. Medyo marami-rami pa yung sauce na dyan. Tapos yung mga herbs niya, kung ididiretso lang natin na steamer na hindi natin ibabalot, sayang naman. Sayang nung mga sangkap kung maitatapon lang or hindi maa-absorb ng chicken. Pero kung may broiler naman kayo, turbo or oven, pwede naman to idiretso na. Ito nyo na lang, kung galing sa freezer, ito nyo na lang, no need na siguro na ibalot pa sa sa aluminum foil. So, ayan, balot lang nating maigi. So, ayan.
Guys, kung gusto nyo pala ng ano, yung chicken nyo is yung texture niya is parang lechong manok, I suggest na ganito yung gawin nyo. First, steam nyo muna yung chicken, ibalot nyo sa aluminum foil, then saka nyo siya i-deep fry, saka nyo siya iprito. Promise, yung chicken nyo hindi siya yung halatang prito, yung matigas yung sa labas, ganun. Talagang parang ano rin siya, parang lechon manok din siya na napaka-tender, napaka-juicy, then napakalambot ng ano ng chicken. So ayan. Ganyan yung gawin nyo. So ayan, make sure na wala nang leak, na walang magli-leak diyan. Walang takas ang manok. So, habang pre-prepared ko to, nag-prepared na ako kanina. Ito nga yung ating cute na steamer. Nagpakulo na ako ng tubig dyan. Then, ilalagay lang natin siya sa loob para mas steam. Yung steaming time nito is around 30 to 45 minutes. Ayun. Or hanggang sa ano, maamoy nyo na yung aroma nung ano, yung aroma nung chicken, yung aroma nung sangkap niya, nung marinate niya. So, ayan, lagay lang natin. Buti saktong-sakto lang yung chicken sa cute na steamer. So, ayan, pakita ko lang ng close up. I-close up lang natin. So, ganyan ang magiging itsura niya. So, hayaan na muna natin siyang mas steam. So, habang naghihintay tayo, so, ito naman, bubuksan na natin yung ano, yung binili ko kanina na lumpiang sariwa. Ayan. Ang dami niyang sauce. Actually, yung habol ko dito yung sauce, yung sarsa niya. Mukhang masarap eh. So, ayan, buksan na muna natin. Lantakan na muna natin yung isa. Tikman natin kung masarap ba. Tikman natin kung worth it yung ano, yung 100 pesos na ginastos natin dito. Pero I think mura na to sa 100 pesos eh. Kasi 3 peraso na siya. Then, malalaki din naman yung serving niya. Then, yung sarsa niya is marami din. Hindi siya talaga tinipid. So, ayan. Buhusan lang natin ng sauce. Yan. So, tikman na natin. Husgahan na natin. Huhusgahan na natin kung masarap ba or masarap nga. So, ayan. Close up lang natin. Wala lang. Nanginggit lang ako. Baka sakaling matakam din kayo. So, ayan. Hiwain natin sa gitna. Siyempre, titignan natin kung punong-puno ba ng gulay yung loob. Kung hindi, ano, ayan, punong-puno nga. Kasi may iba kasing lumpiang sariwa na ang kapal nung ano niya, yung balot niya, yung wrapper niya, tapos konti lang yung gulay sa loob. So, ito, masarap siya, actually, then marami ding gulay, which is I really like talaga, na hindi ganun kakapal yung wrapper. So, 100% sure, uulit at uulit pa akong order kay ate. Hee! So, ayan, after 45 minutes, tapos na rin tayong kumain ng lumpiang sariwa. Bakit ba ako lumpiang Shanghai ng lumpiang Shanghai? Lumpiang sariwa, sorry naman. So, ayan, after 45 minutes, so okay na siya. Nangangamoy na siya. Actually, ang bango nung aroma, ang bango nung Ricardo. So, ayan, halatang hindi siya tinipid sa sangkap, guys. So, magre-ready na tayo sa aking paboritong kawali ng mantika. Painitin natin yung mantika. Guys, kung gagawin nyo to sa bahay nyo na magpiprito kayo, please lang, mag-ingat sa mantika. At hindi siya pwedeng isang kamay lang yung gagamitin yung pang-serve, pang-galaw para iprito siya. Kasi may kabigatan, may kalakihan yung chicken. Huwag nyo kong gagayahin na ganyan, pinagsabay yung pag-video habang dinalagay yung chicken sa kawali kasi delikado talaga. So, ayan, be mindful para iwas disgrasya. Mantika yan, mainit yan. So, ayan, piprituhin lang natin siya siguro 30 minutes kasi luto na rin naman yung chicken.
So, ayan, as you can see, medyo brownish na, golden brown na yung sa ilalim. So, balik na rin na natin. So, ayan, bumuka na siya, napunit na yung foil. Napunit na yung foil, then sa sobrang excited ko na tignan siya, kung okay na, tinanggal ko guys yung foil niya sa ibabaw, which is dapat hindi. Kasi, tingnan yung itsura. Na ano na siya, nawala na siya ng balat, sumama dun sa foil. Dapat yung ginawa ko pala is pinaset ko muna yung chicken na lumamig, saka ko tinanggal yung foil niya para hindi sumama yung balat. My bad. So ayan, so itong pinapakita ko sa inyo, luto na siya. Ito yung kabilang side kanina, which is pinalamig ko nga muna yung chicken bago ko tinanggalan ng balot, bago ko tinanggalan ng foil. Then as you can see, nandyan yung balat niya, buong buo. Ang ganda ng kulay, parang lechon manok. Yan ang sinasabi ko sa inyo kanina, na hindi siya parang ordinaryong prito lang na matigas, ganun, matigas crispy sa ibabaw, sa labas. Ayan, sobrang lambot niya, sobrang juicy. As you can see, yung oil niya, Diyos ko, galit na galit yung oil. So ayan, tingnan natin yung pinakang loob-looban niya, kung kompleto talaga at hindi raw to tinipid sa sangkap. So ayan nga guys, meron siyang ham, meron siyang cheese. In fairness sa ham niya, alam ko hindi mo murahing ham yung ginamit dito, pati yung cheese niya. So ayan, tingnan nyo naman kung gaano kapuno yung loob ng chicken. So ayan, ayan, sarap. Grabe, hindi to pwede sa mga nagda-diet. Hindi dito uubra yung sasabihin mong titikim ka lang ng konti. No, hindi uubra. Talagang mapapakain ka ng marami dito. So ayan, sobrang lambot niya na, sobrang tender. Ayan, i-close up lang natin. Inggitin ko lang kayo ng very very light. So ayan ang ating chicken. So diba guys, hindi halatang prito yan, parang lechon manok lang din. Parang ilinuto natin siya sa oven. So yun yung sikreto ng aluminum foil, charing. So ayan, ang sarap niya, ang bango. So ayan siya, yung itsura niya. So guys, kakain muna kami ng aking bulinggitay ha. So ayan, bye-bye.